Good morning, guys. So today is Wednesday of October 27 and it's already 10:08 in the morning. So nagmamadali ako kasi tanghali na and aalis pa ako. Bibili ako ng tile shopping ako today. It's because nagpa-renovate ako ng aming comfort room, bathroom. So aalis na ako, guys. So see you in a bit dun sa store na pupuntahan ko. Ang init, guys. So as you can see, dito tayo sa Citi Hardware. Hot ang aking hair. By 60 only. Dari, belum dari. Sani? Walling. Kena wall. Ang wall mo ay. Ya, flooring. Yan size, ipasok ko din ako, Jamie. 30 by 60. Nga, ang aking floor, ani. Ang floor ani asa. So guys, dito na ako sa Citi Hardware and pumipili ako ng nagpili ko og mga lavatory, bowl, shower, and tiles. So meron ako napili dito na lavatory and nagdadalawang isip ako baka hindi kasya doon sa CR ko na hindi siya masyadong may kalakihan. Ayan, so pakita ko sa inyo. Ayan siya. So nagandahan ako dito. Ravoni yung kanyang ay, Paskong Pasko na. So ito yung drawer. The drawer. Drawer. And ta-da! Citi. Pasko na. Ay, kanang na-frame? Ayaw lang.
Human ako guys, so nagkuha na lang sa tiles ang katong boy na nag-assist na ako. So waiting na lang ko for cashier. And we're done. Pwede na taka uli. For my back door, so water heater. Ayan, water heater. And for the towel, PVC, and that one, this one is for my bowl. Inidoro. Inidoro or